Magandang gabi. Opo, tama. We are live. Una po sa lahat, shoutout ko ang aking tito from LA, USA, Tita Levy and Tito Lloyd. Maraming salamat sa suporta. Gaya na rin sa aking mga pinsan dyan sa Paris, France. Ate Glenda, Kuya Paul. Siyempre si Rosmel Capuno, Mortis Capuno, si Ate Lay Capuno, gaya na rin si Hesley at ang kanyang asawa. Good evening dito from Macau. Maraming salamat sa inyo. Shoutout ko rin ang aking pinsan na nasa Jeddah, Christopher Sarmiento. Gayun na rin ang aking isa pang pinsan na si Renz, Camille Renz. Shoutout sa iyo. At syempre si Suti, si Eto Sarmiento. Shoutout sa iyo, insan. Maraming salamat sa suporta. Ganda rin sa aking tito na nasa LA din, kay Tito Dave. Maraming salamat, tito, ha. At sumusubaybay ka sa aking mga palabas. Isang magandang gabi po muli sa inyong lahat. Siyempre, bago natin na umpisahan ng mainit na gabi, muli, loves ko, maraming salamat sa suporta, Misteryosa 27. Hello kila ate, kuya, bunso, Kael. Kumusta? Ganun sa aking mga utol sa Pilipinas. Siyempre, unahin natin ang aking pinakamamahal na Papa, Ismael G. Roque. Pa, I love you. This is for you. Maraming salamat. Kuya Eric, Kuya Bong, stay put lang kayo dyan. Ang aking mga anak, Angel, Kevin, Luisa, Luis Miguel, and Angelo. Hello sa inyo. Salamat sa mga taong nandito. Ayun. Bisa ng gabi. Sandali lang po ito. Sana po isamahan niyo ako sa isang oras na muling pakikipagkaibigan. Tamsak Danhos. Jubilin. Oo, nakita ko. Sandali dito ko babasahin. Medyo malabo ang aking mata. Hinahanap kong aking salamin. Kumusta po? Nile, host. Magandang gabi. Sadik, ayun. Jobilin Dagan Silong, Tamsakdan, maraming salamat. Jubilin, maraming salamat sa iyo at sana po habang may nakita kang hindi pa kaibigan dyan tulad ni Nile, baka hindi mo po siya kaibigan, tanggalin mo lang po yung pangalawang salitang ninja, kaibiganin niyo po. Maraming salamat sa inyo. From Crew Jebel po. Oh, okay, maraming salamat kapatid na Crew Jebel po host. Maraming salamat. Yes, tama, oo, naalala ko na. Maraming salamat at pasensya na. Alam mo naman pagka busy sa work, tapos kahit paano kailangan isingit ang pag-i-LS, minsan may nakakalimutan, aminado tayo sa ganun. At maraming salamat sa pagpapaalala. Nile, kumusta? Jocelyn T, good evening host at sa lahat. Good evening daw, sabi ni Jocelyn T. Good evening sa lahat. Tamsakdan host, maraming salamat. Ayun, dumadami na tayo. Dumadami na ang nagdadatingan ng aking mga tunay na kaibigan, ng mga kaibigan. Sis Jubilin, ayan. Ang aking kaibigan na si Jocelyn T ay isang tunay na kaibigan. Kung hindi pa siya kakilala, pwede kayong magkamustahan dyan. Maraming salamat, Nile. No worries, host. Dinikit na kita, host. Pabalik na lang po. Oh, maraming salamat. Yes, babalikan kita. Promise yan. Promise. Paring Wiljo, Dan, Tamsak host. Maraming salamat. Georgia and Wiljo is a very good friend of mine. Yes, at kamo-monetize lang nila. So may naka-schedule siyang premiere o Saturday, August 1. Sana po pakikalembang natin at matik po yun. Agad niya pong ibabalik ang pagmamahal na ibinigay natin sa kanya. Handa po silang sumuporta tulad natin. Kaya ayan po't magmahalan na po tayo dyan, magdikitan. Doc the Dreamer, Tamsakdan bro, maraming salamat Doc the Dreamer. Muli, saludo ko sa iyong adhikain.
na makatulong at napakaganda nung na yung programa. Mabuhay ka. At syempre, shout out, super mega shout out, organic, very organic friend, Congregation Vlogs. Maraming salamat, Kagwapings, at muli andito ka. Paring Wiljo, salamat host, salamat din. Ako ang dapat magpasalamat sa bawat isa sa inyo at andito kayo sa aking maikling palatuntunan. Maraming salamat. Congregation Vlogs, shout out host, yes, shout out. Maraming salamat. Tapos na tamsak, maraming salamat. Salamat. Yes. Congregation Vlog is a monetized channel din na sandali po yata. Alam ko ay may naka-schedule siyang premiere tuwing 8 o'clock. So, 8:30 po, no? Tama ba? Tomorrow and Saturday. Kagwapings, Congregation Vlogs. Nakita ko yung iyong post about sa premiere. Okay? At siniswerte naman ako kahit paano nakakadalot, nakakasuporta. Kahit na hindi masyadong nakakabira ng tulad nito mga LS na ganito. Maraming salamat, Jobilin. Ayan, isa sa ating mga kaibigan nandito, Congregation Vlogs. Ayan, isang monetized channel. Si Paring Wiljo ay ang original niyang legit niyang account is Georgia in Wiljo. Monetize din. At syempre si Doc the Dreamer isang monetized channel din na walang sawang sumusuporta sa bawat isa sa atin. Amen. Alien. Syempre, andyan ang aking anak. Shoutout sa iyo, anak. Angelo Roque, ang bunso kong anak. Yan, susunod daw sa iyo, pak ni Daddy. Magmamayagpag sa larangan ng YT. Stay put ka lang dyan, anak. Ayan. Umpisahan mo na kasi makipagdikitan mga tunay na kaibigan. Salamat, anak, ha. Kumain na ba? So, sa gabing ito ay bago lumalim, bago pa po magdatingan ng iba, lubusin ko ng pasasalamat. Maraming salamat muli sa inyo. Message automatically hidden for review by Angelo. Anak, may napindot ka yata. Napindot mo si Paring Wiljo. Pakialis mo ulit yun. Ha? Ayusin mo. Pasensya na, Paring Wiljo. Na-hide ka ng aking anak at bata pa yan. Di pa masyadong sanay. So, ilang kayang segundo 'yon. Actually magbabalik naman, no. Anak, ingat-ingat sa pagpindot, ha. Hayaan mo i-tutor kita para para sa susunod talagang biyasang-biyasa ka na. Madam V ng South Korea, Tamsakdan host. Isa pa rin pong monetized channel from Korea, si Madam V ng South Korea. Maraming salamat at kanina andun ako sa yung LS, ano. Medyo pagka maingay, ang bilis ng iyong kamay na i-mute mo kaagad at natapos naman ng matagumpay. Maraming salamat sa pagpunta mo rito sa suporta. Siyempre si Jocelyn T from Team Chinito, ka-team ko yan. Maraming salamat. Madam V ng South Korea, shoutout sa lahat. Shoutout daw po sa lahat. Sabi ni Madam V ng South Korea. Ayun, Jobilin. So, alam na natin ang dapat natin gawin. Magsunggaban na kagad dyan. Angelo, anak, okay lang yun. Isa honest mistake naman. Naintindihan yun. Mababalik na naman. 300 seconds lang naman. So, ilan lang yun? 3 minuto. 3 minuto. Okay lang. Mababalik din yun. Nag-uumpisa pa lang naman tayo, anak. Madam V ng South Korea, salamat. Kung sino po pwedeng may gustong i-promote, pakilapag lang po dito. Pakisulat lang po at para mabasa ko, ma-shoutout ko kung ano pong gusto nyong i-promote sa inyong mga channel. Ayan po, sana ako'y maging kasangkapan para naman ma-promote natin ang inyong channel. Tulad ni Madam V ng South Korea, nag-i-LS po yan after lunch. Gayon na rin si Jocelyn T na nag-i-LS ng 1:30 Pinas time. Si Madam V ng South Korea, actually na lagi ko siya na pupuntahan mga bandang 4, tama ba? Or mas maaga doon. Medyo nalilate ako ng dating Madam V ng South Korea. Si Georgia in Wiljo tuwing 6 o'clock yata. Yeah, 6 o'clock, 6 to 8, tama ba? Parang Wiljo. Lucky Me 2020. Hi host, hi din sa'yo. Tamsakdan. Lucky Me 2020. Wow, ang ganda ng pasok ng taon. 2020, Lucky Me. Lucky Me. Oo, baka nandyan si Lucky Manzano. Salamat sa iyo, ha. Maraming salamat.
Baka oo, first time kitang nakita dito sa LS ko. Salamat sa pagpunta. Dikitan lang ako at babalikan kita ng maya-maya pagkatapos ko. Maraming salamat ulit sa'yo. Lucky me, 2020. Oo, tama nga naman, always think positive. Although medyo hindi maganda pagpasok ng taon pero kailangan positive pa rin tayo. Lagi nangunguna yung positive views para maganda yung lagi nating hinaharap sa buhay. Sa bawat takbang patungo tayo sa tagumpay. Tulad ng mga nagtagumpay dyan, aking mga kaibigan. Doc the Dreamer, Monetize Channel, Congregation Vlogs, Monetize Channel, Paring Wiljo, Georgia and Wiljo, isang Monetize Channel din. At syempre, Madam V ng South Korea, isang Monetize Channel. At gayon na rin sa mga kaibigan ko nandito, Jocelyn T, Jovelyn, ang hirap basahin. Dagan Silong. Yun, Dagan Silong. Jovelyn Dagan Silong. Sana ay itong aking palatuntunan ito ay maging makatulong para magkaroon ka ng mga kaibigan. Sana makipagkaibigan ka ng lubusan sa kanila at garantisado po bawat isang nandito matatagal ko ng kaibigan, nagsisimula pa lang kami, nagsusuportahan na kami, babalikan ka ng todong-todo. Keisha Channel, hello host, Tamsak Dan, maraming salamat. Keisha Channel, ayun, andito na. Maraming salamat sa iyo, Madam V ng South Korea, here lang host, maraming salamat. Alam ko naman yan at busy pa tayo sa ating mga ginagawa pero salamat at sinasamahan niyo ako. Salamat sa inyo. So, i-update ko lang po kasi po mag-move kami, lilipat kami ng aming tirahan. So, baka po August 3 na, ito ang huling sa buwan na ito, itong huling aking LS. And then by Monday na po ulit makapag-LS. Opo. Same time pa rin po. Lilipas ang Friday, Saturday, Sunday po. 3 araw po yun. At yun naman po yung pagkakataon kung sasamantalayin ko yung pagkakataon na hindi ako busy mag-LS, makasuporta sa inyo, sa bawat isa sa inyo. So, uli po, sinasabi ko, ito po ang aking huling LS sa buwan na ito. Susunod po ay is August 3 na, Monday po yun. Sana po makita ko po kayong muli. Jin PH, Tamsak Dan host, maraming salamat Jin PH. Iniintay ko rin yung kapatid, alam ko pag nandiyan ka na, pasunod na rin ng yung kapatid na si Jovelyn Tudtud. Maraming salamat. Sa 9 million people nandyan at sa aking 11 Tamsak, maraming salamat sa inyo. Medyo wala po munang kantahan at silent lang. Silent lang muna host, tambayer sa'yo. Maraming salamat, Jin PH. At ako rin medyo gusto kong kumawit, gusto kong kumanta. Kaso lang may mga tabi tayong kwarto at syempre dapat pagka nakiusap pagbibigyan. Doc the Dreamer, andito lang ako bro. Oo, Doc the Dreamer, may LS ka ba mamaya? Around 11:30 PM, ano? Oo, para naman sa mga kapatid natin na nasa Middle East, mapuntahan ka, yung oras na yun napakaluwang para sa kanila, ano? Okay, ingat-ingat lang Maraming salamat, Jin PH. Alam ko, oo nga, pagka mga ganyang oras hindi pa tapos, oras pala ng lagpitin yan, di ba? Madam V ng South Korea. Ang ganda ng mga harang, may lumalabas na harang ngayon tulad kanina kay pareho yung harang. Siguro dahil nga Macau, ano, dati mga ads about sa beauty products ngayon ang lumalabas sa Macau ng mga harang pagka napapasyal ako sa mga monetized channel tulad kay Georgia and Wiljo, kay Madam V ng South Korea din kanina. MTV siya, so mas mahaba, dalawang mahigit 3 minuto. So kung totalin mo is konting-konting segundo lang, papalo na ng 8 minuto. So napakalaking bagay yung ganun na may harang. Yung iba rin kasi naman, hindi ko alam kung bakit pagpasok ko, wala. Tapos magtatagal ako ng ilang minuto, doon pa lang magkakaroon. Pero sa iba naman, matik yun, pagpasok ko, harang kaagad na dadatnan ko. So, ang nakakatuwa kasi alam ko nakapag-contribute ako ng tulong kahit paano sa ganung paraan. Jocelyn T, andyan pa rin, salamat.
Doc the Dreamer, nasa trabaho pa siguro 'no, pero alam ko nag-e-LS pa rin 'yan. So, si Doc the Dreamer is isang dalubhasa na rin sa larangan ng YT. Kung may mga tanong tayo about sa ating channel, about kung anong gusto nating malaman, about sa mga settings tulad ni Wiljo and Georgia, bihasa na sila sa mga ganun, sa editing or about sa channel mo, kung may gusto kang gawin, kung may gusto kang itanong, kung ito ba'y tama, ayun, doon ako nakikinig minsan sa kanila eh. Ganyan na rin si Congregation Vlogs, yan. Si Congregation Vlog is monetized channel na lagi nagpi-premiere. Oh, At kakambal niya si Usapang Pera TV. Maraming salamat sa iyo. Ayan, ang tawag ko sa mga yan kagwapings ko yung mga yan. Pagka nandyan na yan gumagandang lalaki ang aking pakiramdam dahil talagang sila yung mga tunay na gwapings. Kumain na ba kayo? Kumain na ba ang lahat? Ako pagkatapos nito doon pa lang kakain. Oo. Madam B ng South Korea, andyan pa rin. Keisha Channel, BJ lang host, kumakain. Kain tayo, oo, kakain din ako mamaya pagkatapos. Sige lang, kain lang. Labs ko, Misteryosa 27, pinagluto ko ng masarap na pagkain. Mamaya aking lalapangin. Madam B ng South Korea, andyan pa rin. Maraming salamat Kanina, halos kasabayan mo siya, Madam V ng South Korea, kung kilala mo si Gen CM channel. Oo. Nagulat ako at nagpasalamat siya. Finally, na-monetize na rin. So, siguro na-i-apply niyo yun ilang days. Tapos, yun nga, sumubok siya kanina. Monetize na. Nakakatuwa yung ganun, makita mo yung isang kaibigan monetize na, talagang ramdam na ramdam mo yung kasiyahan. Siyempre, pangarap ng bawat isa sa atin yan. Kaya tayo nandito. Pero napakasarap sa pakiramdam kasi may mga tunay kang kaibigan na sumusuporta tulad nyo. Kaya taos puso akong nagpapasalamat sa inyo. Ngayon, andyan pa lang aking kakambal, si Rapi Tulis. Salamat nga pala sa mga dumidikit din sa aking kakambal, sa aking napakatinding alagad. By time to time yan, pagka nasilip ko, nababalikan ko naman kasi minsan siya yung pinasusuporta ko, pinadadala ko pagka tulad nito, halimbawa, pagkatapos ko mag-LS, hindi pa uploaded, hindi muna ako lalabas. Gin PH, andyan pa rin. So, may kanya-kanya tayong mga alagad para makasuporta, isang napakalaking tulong doon para sa atin. Inday HK Live Vlogs, shoutout po sa lahat, shoutout din sa iyo. Kapatad, dakala salamat king pamanyatang. Kumusta? Mayari ni. Tapos na ba si Mudra? Iniwan na kita doon kanina. Tamsakdan, maraming salamat. So Akim, Tamsakdan, Opa G. Oo, inihintay ko yung premiere mo. Nakita ko bukas pa pala yun. 31 ang nakalagay. Mega shoutout sa Team Chinito. Siyempre, shoutout Team Chinito. Andyan na si Jocelyn T, si Keisha Channel, ayan, dumating na rin si Jin PH, Inday HK Live Vlog, So Akim, ayun, andyan din si Madam V na kaibigan natin, na kakasama natin kay Mr. Chinito. Jocelyn T, hello daw guys, hello daw sa inyo, hello sa inyong lahat. Kanina may bisita ako na galing sa kapatid na Crew Jevil, si Jobelin Dagan Silong, ayun. Sana pagka nadikitan kayo at agad nating balikan din, huwag kalimutan. At matik naman yun sa atin, sa bawat isa dito. Doon tayo nakilala, diba? Pagka may bago, susunggaban natin agad yung parang pampa-welcome sa kanya. Tapos mapipil niya, welcome na welcome siya. So nag-i-stay siya hanggang sa nagiging kaibigan. Tulad lang lagi ko sinasabi, ako rin minsan, totoo yun, dinadapuan ako ng hiya. Tapos hindi ko alam kung paano mag-uumpisa, kung paano didikit, kung paano pero sabi ko sige, wala namang mali. So hindi ko na kailangan i-shoutout, puntahan ko na agad yung bahay. Tulad ni Suakim yan, ganun si Suakim noon. Ewan ko lang ngayon kasi nakagraduate na si Suakim kung medyo gusto pa lumaki bahay. Actually kasi ako nung naka 1,000 na ako, oo, nakakontento na ako. So yung mga dumidikit naman, agad ko naman binabalikan. Pero yung hindi
na ako yung, pupunta pa sa LS na may lapagan tapos makikipagdikitan o ang hanap ko talaga, tunay na kaibigan na susuportahan ka mula simula hanggang sa wakas. Tulad nung aking, pabalat ngayon, ang aking pamagat, tunay na kaibigan, 'yan, nakilala tayo diyan. Pahingi muna sa pangingisda, oo, parang nung ako rin gano'n lang, support-support lang muna, Oni. Yes, maraming salamat. Hinihintay ko rin ang isang kaibigan, oo, Vince V Vlog, baka nakikinig lang, pasok na, pasok na, pasok na. Mhm. Kumusta po, kapatid na Jubilin? Jubilin Dagan Silong, ayan. Mhm. Alam ko na siguro, may dinidikitan na siya sa bawat isa sa inyo. So, painitin ng konti at, balikan. Tama, host. Oo, tama. Oo, laging gano'n. Oo, kasi may malalaking bahay na tayong nadadatnan, 'di ba? Lumalaki sa iba nilang, pamamaraan, iba nilang estilo kung paano lumalaki yung kanilang bahay. Mhm. May, kasing laki lang ng bahay natin, 1,000 pero namoni, 'di ba? Tapos ang daming, dumadalo sa mga kanyang mga LS, makikita mo yung, viewers sa kanyang mga premiere, yun yung mga, gusto ko ring maabot, maabot. Kasi meron naman din, sad to say nga lang, hindi ko naman na ano, meron din naman kasi akong napupuntahan, totoo 'yan sa loob ng, YT World. Ang laki ng bahay pero halos walang bumibisita, nakakalungkot, 'di ba? Nakakalungkot. So, sana maging, daan muli itong aking, LS para sa isang tunay na pakikipagkaibigan, sharing, magkakakilalan at actually, sinisigaw ko sa lahat ng aking napupuntahan na LS, ang nabuong team ng Team Chinito, solid. Kung nasaan ang isa, andun andun lahat, sumusuporta. Minsan may mahuhuli gawa nung, sa trabaho pero, hahabol at hahabol 'yan at, magiging kumpleto kami. Rafael Casiniro, bago, tamsak Dan, maraming salamat, tamsak host, shoutout sa'yo, Sir Rafael, idol, maraming salamat sa pagpunta, bago ka sa aking paningin at maraming salamat sa'yo, shoutout sa'yo, Rafael Kanashiro, mukhang, Japanese, Arigato gozaimasu, genki, mga gano'n salita, yun, natututunan ko sa mga kaibigan kong, mga nag-aahapon. Sir, feel at home lang, Sir Rafael, at makipagkaibigan ka diyan. Mga solid at mga tunay na kaibigan ng mga nandito. Sa mga madidikitan mong, may mga harang, pakiusap po, 'wag mong i-skip at yun ay napakahalaga para sa ekonomiya, sa ikauunlad ng bansa. Sana po 'wag mo pong skip. Gayon na rin, andiyan pa si Nile Onail Ninja. Maraming salamat sa iyo. Si Nile Onail is from, Middle East. So Nile Onail, pagka may time ka, kung nadikita mo na si Doc the Dreamer, isang monetized channel, sok na sak yun sa oras mo, maluwang kasi halos pagka sa Pinas time, talagang patulog na yung ibang tao. 11:30 na siya nagsisimula. Pero marami pa rin naman bumibisita sa kanya, mga organic friend. Virgin, pare Koy, nice one. Maraming salamat, Virgin. Ayan. Guys, Team Chinito, ito yung, i-introduce ko sa inyo, ang aking kababata, si Virgin, pare Koy, na nagsisimula pa lang. Nasilip ko kanina, nasa 20 pa lang ang kanyang, saging. So, sana po, pakisuportahan at pinorward ko na po yung, ating mga pangalan sa kanya. Sana nadikitan mo na maayos. Pagka may tanong ka, Virgin, pare Koy, i-share ko naman sa iyo yung abot ng aking, makakaya para magabayan ka. Naranasan niya daw malagasan, okay lang yun. Basta move on lang kasi minsan talaga naglilinis si Lolo kahit na maliit pa yung bahay mo, lilinisin. Mas maganda nga yun, habang maliit ang bahay mo, nililinis, hindi yung darating na napakalaki na ng bahay mo tapos ang laki din ng mawawala. So, ano lang, i-work mo lang talaga. Salamat din sa iyo, Virgin pare ko, at nakadalo ka. At salamat dun sa bago mong vlog, na-shoutout mo kami. Unang-una pa ako, nagulat ako. Nagulat ako. Tapos sunod-sunod na lahat ng mga naging kaibigan mo. Oo, narinig ko rin na Jocelyn T, Jubilin Tuttud yata, nandun, no? Hindi ko lang masyadong mapakinggan ng paulit-ulit kasi nasa work ako kanina nung, sinilip ko yun. So maraming salamat sa pag-shoutout. Napakasarap sa pakiramdam pagka nasya-shoutout ka sa isang channel. Kaya muli, isa-shoutout kong isa't isa rito. Virgin, pare ko, shoutout sa'yo. So Akim, Nile Onail,
Madam V ng South Korea, Jocelyn T, Keisha Channel, So Akim, Jubilin Tutud, Sir Rafael, Kanashiro. Pila at home ka lang po dyan, sir, makipagkaibigan ka. Inday HK Life Vlogs, maraming salamat sa inyo. Jin PH, nabanggit ko na ba si Madam V ng South Korea? Ulitin natin, Madam V ng South Korea, Keisha Channel, Doc the Dreamer. Siyempre yung kanina, Lucky Me 2020. Sisilipin ko mamaya yan at talagang naiintriga ko sa kanyang pangalan, Lucky Me 2020. Malalaman natin yan. Siyempre, ang aking anak, Angelo Roque. Jubilin, Dagan Silong, shout out. Congregation Vlog, shout out sa'yo. Paring Will Joe, Georgia and Will Joe, shout out sa'yo. Doc the Dreamer, shout out sa'yo. Misteryosa 27, loves ko, shoutout sa'yo. At syempre, ang aking anak, Angelo Roque, shoutout sa'yo. Luis Miguel Roque, alam ko, katabi mo si kuya niyan, nakikinig kayo. Shoutout sa'yo, mga anak, ha? Mr. Chinito, mega shoutout, kapatad na Mr. Chinito. Salamat kay nga pamanyatang. Nandinda ka pa paninayan. Medyo kulang ata ako. Ngayon ayun, lalo sumaya dahil andito ka na. Kapatid na Mr. Chinito. Mr. Chinito is a monetized channel. Ayan, napakatindi sumuporta. Minsan nahihilo kami sa pagsuporta sa aming mga kaibigan. Pero okay lang, nakakaya naman. Welcome, Mr. Chinito, kapatid na Chinito. Jocelyn D, shout out, Katim Chinito, So Akim, Inday, HK Life Vlog, Keisha Channel, Jubilin Tudtud, Jin PH, at Doc the Dreamer, shout out daw, sabi ni Jocelyn T. Jocelyn T, hello Mr. Chinito, Mr. Chinito, my Chinito eyes. Sensya na ka ba? Sabi ko na lang late, penalty atin. Okay lang, oo, okay lang naman yan. Sensya na, wala po yun. Isang malaking karangalan yung andito ka. Jocelyn T, hello daw, sabi sa inyo Mr. Chinito. Andyan po si Nile O'Nile, Mr. Chinito, gayon na rin si Madam V ng South Korea, andyan kanina. Alam ko, naka-BG lang yan. Sir Rafael, Kanashiro, andyan ka pa po ba? Ayan. Nagdadatingan na po mga tunay na kaibigan, ng mga organic friend, na hindi po nababawasan ng mga tao at naka-stay sila. So sana kaibiganin mo, tulad mo, Virgin Parekoy, kaibiganin mo na silang lahat. Umpisahan na. Tambay lang host, shoutout po sa lahat. Maraming salamat sa pag-shoutout. Mamaya at sisilipin ko mukhang ito'y kaibigan din ang hanap, hindi isdaan. Maraming salamat sa iyo, Rafael Kanashiro. Rafael Kanashiro. Oo, bagong-bago yata sa White ito. Meron siyang 4 na subscriber, tama ba? So, kung gusto mo madagdagan, andyan ang bawat isa. Mamaya, babalikan kita. Bago lang host, yes, nasilip ko. Wag mawawalan ng pag-asa. Darating din ng ligaya. Ang isipin mo'y may bukas pa na mayroong saya. Laban lang, oo. Nagsimula ang lahat sa ganyan. Bumilang ng 1, 2, 3 hanggang sa lumaki ng lumaki. Habang lumalaki, dumadami mga kaibigan mo. Ano mo yun, yakapin mo. Kasi pag niyakap mo, naramdaman nila yung yakap mo solid. Hindi ka iiwan yan kahit anong mangyari. Tayo magsusuportahan. Kaya umpisahan mo na, isa-isahin. Virgin Parekoy, galing mo talaga Parekoy. Oo, sa dami ng nadalaw kong LS, lahat yun talagang inipong ko lahat, yung mga katagang kanilang binibigkas para makatulong. At sabi ko, pagdating ng panahon mai-share ko naman ang aking natutunan, ang aking naging kaalaman para sa mga dating naging ako na ngayon ako'y nag-share sa inyo. Sana pagkatiwalaan nyo. At yan patunay na kaya ako umabot sa ganito dahil sa tamang pakikipagkaibigan. Jocelyn T, LS mo pala. Mr. Chinito, ganon. May ganon. Daniela,
is Donabel Cueto, maraming salamat. Panyubi-nyubi ka pa dyan, maraming salamat sa iyo. Mr. Chinito, ha. Jocelyn T, ganun ba? Doc the Dreamer, salamat bro, nandito lang, maraming salamat Doc the Dreamer. Jocelyn T, hello. Rafael Kanashiro, yan, sina-shoutout ka. So Rafael, wag ka mahiya. Oo, sige, kaibiganin mo sila. Inday HK Life Vlogs, andyan pa rin. Ronel the Legend, Tamsak, kapatid, maraming salamat. Kapatid na Ronil Mamba. Ronel Mamba is a very good friend of mine also from Brunei. Ayan, still single, not double. Driver, sweet lover, ayan ang aking kaibigan na from Bahrain. Opo, at alam ko one of this coming month magiging monetized channel na rin to dahil sa napakasigasig at napaka-supportive din na kumaibigan, sumuporta sa bawat isang kaibigan. Mr. Chinito, Kisha Channel, hello sis! Ronel the Legend, mega shoutout. Shoutout din sa'yo. Mega shoutout. Jocelyn T, in the HK Live Vlog. Musta ka na dyan? Oo nga, musta. Parang medyo tahimik ka. Daniela, kilala mo ako. Kilala kasi na nagkakilala. Saan ba yun? Saan ba mo ba inalipag yan na at hindi mo natiis sinabi mo rin kung sino ka. Maraming salamat ha. Hindi pa ba na-upload yung LS? Ronald Alan P, hello host. Hello din sa iyo, ang aking kaibigan from Taiwan na kasing irog ni Jocelyn T. Maraming salamat sa inyo. Syempre, kung nasa ng isa, kung nasa ng kabiyak, anong dapat ang kabiyak para buo yan, solid. Ronald the Legend, Eric Siron, good evening host, good evening sa lahat. Eric Siron ba? Tama ba? Maraming salamat, Eric Siron. Bago ka sa aking paningin, maraming salamat sa iyo. Itong aking maikling programa, aking maikling LS, sana'y maging daan para makakilala ka ng mga tunay na kaibigan. Garantisado itong aking mga kaibigan na nandito para sumusuporta sa akin, sumusuporta sa bawat isa sa amin. So, sana'y maging kaibigan mo rin sila. Huwag kang mahiyang dikitan sila at 101% ng balik sa iyo niyan. Ronald the Legend, andyan pa rin. Jocelyn T, hi, Nile O'Nile, hi daw, sabi ni Jocelyn T. Rafael Kanishiro, shout out, Jocelyn T. Pag shout out mo, pasukin mo kaagad ang bahay. Oo, wala nang paligoy-ligoy pa. Ika nga, wala nang pa-intro-intro pa. Game na, pasukin mo na kaagad. Ronald Alan P. Hello, Team Chinito, and hello everybody, and hello everything. Ronald Alan P. Anyong inyo, hehe. Anyong inyo, hehe. Baka iyong na ako. Nakasakay ako sa bus. Tapos yung tropa ko sumisignal sa akin, Tol. Hindi man narinig yung sinasabi ng katabi ko. Naririnig ko nga. Sabi, iyong na ako. Sabi ko, binata ka naman Pag bumaba yan, sundan mo. Di sinundan niya. Pag sinundan niya, pagtanong niya medyo may opera pala dito. Iyong na ako. Hilong-hilo na pala kaya bumaba ng bus. Sana natawa kayo sa maikling joke na yon. Hello Team Chinito, hello everybody, sabi ng Roll Alan P. Hi, Eric Siron, sabi ni Daniela. Si Daniela is nagkukubli sa pangalan na yan. Ang tunay niyang pangalan ni Donna Babe Cueto. Kisha Channel, hello sa lahat. At sa Team Chinito, yes, mabuhay Team Chinito. Daniela, andyan pa rin. Jocelyn, invite ko si Eric dito. Uy, maraming salamat. Maraming salamat sa pag-invite Sir Eric, maraming salamat at pinaunlakan mo ang imbitasyon ng aking kaibigan. At sana'y magkaroon ka pa ng mga kaibigan dito. Ronald Alan P, hello Eric Siron, ayun, magkakakilala. Jocelyn T, ayun host, nandiyan na si Eric Siron, ang friend namin. Hi, love ko. Sabi niya kay Ronald Alan P, maraming salamat sa inyo, maraming salamat. Jovelyn Tudtud, andyan kanina ang iyong sister na si Jean PH. Team Chinito, anyong, sabi ni Daniela. Mr. Chinito, anyong pa rin, salamat kapatid. Nile O'Nile Ninja at Jocelyn T, hello daw. Daniela, host, invite ko dito si Eric. Okay, maraming salamat. Eric Siron, bago lang po dito host, invite ako ni Daniela. Yes, bago ka man sa aking paningin isa kang kaibigan dahil hindi biro ang imbitahin ka dumalo dito. Kasi syempre, minsan busy sa may ginagawa, no? Pero pinaglaanan mo ng oras. Maraming salamat sa iyo, Sir Eric. Mabuhay ka.
Ronald Alan P. Hi, loves ko. Jocelyn Tu. Mwa, mwa, mwa. Mwa, mwa, mwa. Chup, chup. Sabi ni Ronald Alan P. kay Jocelyn T. At syempre, gaganti si Jocelyn T niyan. Oo nga naman. Virgin Parekoy, andyan pa rin. Casey Channel, ha ha ha, natawa. Virgin Parekoy, he he he. Yun, oo, totoo yun. Ino na ako, ino na ako. Binata yung aking kaibigan. Sabi ko, sige, babain mo na. Bumaba yung chicks. Yung tinanong niya, iyong iyo na ako. Tain na uno ko iyong iyo na ako. Kala namin iyong iyo na ako. Iyong iyo na ako. Yung pala, ilong ilo na ako. Yes, tamsak dan. Joanna Lim Valencia, maraming salamat. Si Joanna Lim Valencia is part ng aming team na isang monetized channel. Congratulations at matagumpay mong napasok ang mundo ng YT. Nakita namin ang iyong unang salary. Baka naman. Alan Perez. Ayun, nandito ng kapatid ni Ronald Alan P. Pinasok na. Napakasarap ng ganito, ano? Walang labasan, tapos may dumadagdag, dumadami. Nanganganak. Ayun, salamat sa inyo. Dahil Onail Ninja, dyan pa rin. Huwag lang pong kalimutan ha, sa mga dumalo po ngayong gabi, lalo sa mga bago. Huwag po kayo mahiya, dikitan nyo ang bawat isa rito. Matik po yan, garantisado po yan. Babalikan po kayo ng bawat isa. Kami po parang ako po, nag-iintay na lang po kung sinong didikit. Pagka dumikit naman po, babalikan ko ng todong-todo at kikilalanin. Titignan ko yung laman ng kanyang channel para sa susunod namin pagkakita may masasabi akong tama at ikatutuwa niya. Alan Perez, hi host. Pinapunta ako ng kambal ko. Yes, Karate Kid. Maraming salamat ha. Ronald Alan P, salamat sa iyo. Tol, Nail Onail, andyan pa rin. Joanna Lim Valencia, salamat. Jocelyn T, hello. Lala Labs, Joanna Lim Valencia, sumagot naman ng papuso ay Jocelyn T. So Akim, andyan pa rin. Wala pa ba'y sulat ni Lolo, So Akim? At hindi ka nabawasan, ano? Ang kagandahan, ano? Hindi nang tulad ako talagang 50 saging ang nalagas sa akin. Oo, so hindi ko inintay na talagang malagasan ng malagasan. Inilabas ko yung aking after 2 days, nilabas ko yung aking account. Gumala-gala ako. Tapos yun, hindi na nabawasan. Ganun pala, oo. Kaya yung sinabi ko sa iyo, naging karanasan ko yun para hindi ka mabawasan. Joanna Lynn Valencia, hello, Team Chinito. Joanna Lynn Valencia, Lala Labs, Jocelyn. Virgin, pare ko, didikitan ko lahat ng mga friend natin, pare ko. Yes, dikitan mo. Mga, napakaganda yan yung andito ko ngayon. Tapos ako yung naging dahilan para makilala mo yung mga tunay na kaibigan kasi inuulit-ulit ko pinagsisigawan mga tunay na kaibigan ng lahat nandito, pare ko. Hindi yung kaibigan lang ngayon bukas wala na. Sila umpisa ngayon, bukas at magpakailanman, kaibigan yan. Joanna Lim Valencia, Lala Labs, Inday, Lala Labs Donna Wade, Daniela, at Eric, dikitan mo sila. Yes, dikitan mo sila, Sir Eric ha. At saka kanina si Rafael, gay na rin si Jobelin Dagan Silong, pakidikitan mo silang lahat. Si Rafael, andyan niya, bagong-bago pa lang, 4 pa lang yung kanyang banana. Sana makatulong itong aking programa para magkaroon ka ng mga kaibigan. Pagsisigawan natin sa buong mundo. Kaibigan natin lahat ang nandito. Dr. Dreamer, andito lang ako bro. Maraming salamat sa iyo, Dr. Dreamer. Maraming salamat. Tinatanong ko, may LS ka ba mamayang 11:30? Sa mga available pa po dyan, pasyalan po natin si Dr. Dreamer. Sa kanyang LS mamaya kung tutuloy po siya mag-LS. Kaysa channel, andyan pa rin. Joanna Lim Valencia, maraming salamat. Ronald Alan P. O siya, Alan Perez. Tamsak ka na. Tamsakin na kita. Tamsak siya. At tamsak ako. At tamsakan kami. Sarap-sarap. At tamsakan kami. Hanggang hating gabi. Jocelyn Tito, ayun. Alain mo nga naman, umabot na ako ng 25 tamsak at 22 million people. Andito. Salamat, Mr. Chinito. Andyan pa rin. Alan Perez, hi, love ko. Jocelyn Tito, oo nga naman, ano? Kung si Ronald Alan P. ay may Jocelyn T. Si Alan Perez naman ay may Jocelyn Tito. Ang galing nga naman ng kombinasyon talaga. Oo. Sana oil. Kaysa channel, Dr. Dreamer, andyan pa rin. Rafael, Kanashiro, salamat host. Salamat din sa'yo.
hayaan mo pag nadikitan mo sila, may mga LS ang bawat isa sa amin, may makikilala ka pang mga kaibigan, kaibigan nila na naging kaibigan ko rin, na minsan siyempre hindi makakadalo sa mga LS na ganito kasi nga sa busy life. So, dikitan mo lang sila, sumunod ka lang sa bawat aktibidades namin. Um, makikita mo mag-i-improve ka at marami kang matututunan. Sana makatulong ang bawat isa sa amin na mapalaki ang iyong bahay. Joanna Lynn Valencia, dyan pa rin, Ronald Alan P, Alan Perez, Kambal, gaya-gaya ka ata sa akin. Yes, in the HK Live Vlog. Takala salamat na kapatid, balo ko busy ka, Joanna Lynn Valencia, sabi daw, wala ka bang, oo nga, wala ka bang premiere? Joanna Lynn Valencia, Jocelyn Tito, Alan Perez, hello, natawa tuloy si Jocelyn T. It's me, Mark's Channel. Hi host, hi din sa'yo, kunbamwa. Wala yung iyong kaututang dila sa paghahapon. Ayan, diyan pala si Mr. Chinito. Isang magaling mag-neonggo. Magaling ako mag-chonggo. Alan Perez, Jocelyn T. It's me, Mark's Channel. Abot pa ba ako? Abot na abot. Abot kamay, di kita iiwan sa paglakbay. Jocelyn T, host. Yes, kakauwi lang, oy. Thanks God, nakauwi ka ng safe, ha? Kapatid na It's Me, Mark's Channel. Daniela, bawal ang sweet dito, Ampalaya, wag ka na kasi kumain ng ampalaya, Daniela. Donna babe, ha? Luming-luling ko lang kasi pagka mamasyal ka sa San Malo, makikita mo rin yun. Hindi mo matatagpuan ngayon, bukas, di ba? Hanggat may bukas, may pag-asa. Donna, ha? Jocelyn dito, landi ni Alan Perez, oo nga, no? Ang landi, ayun, no? Nilalanggam tuloy ang aking keypad. Alan Perez, in love kasi ako sa'yo. In love ako sa'yo, di mo lang alam. Sa tuwi na, may kalokohan yung kantang yun. We'll always love you, we'll always. Yung kanta ng Green Department. Boss Mamba, tamsak, kapatid, grabe na to. Kapatid na Ronel Mamba. Boss Mamba, ayan po, si Ronel Mamba ay may taglay na, sabihin ko na, 15 matitinding alagad na ipinapasok niya isa't isa. Siguro nakakalat sila, pero minsan na-isolid niya si kapatid na Vince B. Vlog dyan. 15. Maraming salamat, Alan Perez, natawa. So Akim, andyan pa rin, Jocelyn T, shoutout sa iyo, Boss Mamba. Boss Mamba, siya si Ronel Mamba. Ayan. Ang dami siyang alagad na talagang ipinagsusuporta. Donna Babe Cueto, natawa rin. Siyempre, tawanan time, ang saya-saya dito. Tawanan sila, Dr. Dreamer, andito lang, maraming salamat. Andito lang ako. Jocelyn dito, muset! Batukan kita dyan eh. Hay! Mga ganun, ano? Na-disgrasya yun sa jeep, pero hindi siya namatay sa pagkahulog. Kasi nakasabit siya, di ba? Alam ng lahat to, nakasabit siya. Yung magbabayad siya, bayad po! Ay! Gumano, nahulog. Nakatayo naman, kaso lang nasa gasaan. Yun ang kinamatay niya. Salamat sa inyo. Jocelyn dito. Jocelyn T, Mr. Chinito, Ronald Alan P, BJ lang host, yes. Daniela, Kristia, ayun, andyan pa rin. Kanta na. Magpapaalam ako sa labs ko kung pwedeng kumanta. Pwede daw kumanta. Bagay sa'yo ang boses mo. Ay! Ano ba yan? Ano kaya kumanta, no? Bahay kubo. Kanta na, pare ko. Yes, ayun, sandali. Shoutout muna natin. AC Graphics. Late. Sabi nung kambing, late. Sabi nung baka, oo nga. Sabi nung baboy, hindi. Tamang-tama lang yan. Swabing-swabe. Oo. Tamang-tama lang. Maraming salamat. Super mega organic shoutout sa'yo.
kapatid na AC Graphics. Ayan, salamat, salamat. Shoutout sa iyo. It's me, Mark's Channel. Sabi ni Jocelyn T. Daniela, hahaha, natatawa. Sige, kakanta tayo. Yung mellow lang. Okay, may pinakita. May nagkukubli. May nagkukubli pero i-shoutout ko. Pwede daw ba i-shoutout? Pwede bang i-shoutout? Busy kasi sa work si kapatid na Beans. Ayun. Hindi niya madampot ang kanyang cellphone pero nakatambay. So hindi siya nakapag comment. Maraming salamat. Tol Beans V-Vlog. Mag-e-LS ka ba? It's me, Mark's Channel. Hi, Miss Jocelyn T. Nag-LS ka ba kanina? No, hindi siya nag-LS. So, kaso lang walang kumuha sa slot niya. Kasi nauna na si Kay Kulit kanina. Umaga. Okay, sige. Kumana tayo ng isang kanta. Yung isang simpleng kanta lang. Ano ba? Pwedeng mag-request. Request lang. Request lang po. Welcome request. Para naman po medyo AC Graphics, maraming salamat sa iyo kapatid. Bukas na lang kita mamahalin. Yun ba yun? Jocelyn T? Sabay sa pag-agos ng ating mga puso. Bukas na lang kita mamahalin. Taas nun, kay ano? Anong pangalan nun? Si Lisa Makuha. Kilala niyo si Lisa Makuha? Jocelyn T. Ayun, yehe. Sige po. Kahit na medyo naninikip ang aking lalamunan at mainit kasi sa aking pwesto kanina. Tapos napapainom ako ng malamig so naglalaban-laban. Hindi maganda. Sige po, open request po. Naman. Actually, pagka ganyan ng isang host beautiful white. Beautiful white. Beautiful white. Nako, nasubukan ko to. Parang request ng nakakarami to. Ni Joanna Lim Valencia, ni Inday HK Live Vlog, yan. Ni Donna Babe Cueto, sino ba? Ni Keisha Channel, ni Taga Lopez, yan. Gustong-gusto nila to. Subukan natin. AirPod loss ko. Sandali connect ko lang. At hindi ko na-charge ang aking headset. Bibili ako ng headset gamit ni Jocelyn T para gumanda ang aking boses. Basa-basa lang po muna habang ikinoconnect lang po yun. Kauntabay, TV Mix. Parang pang wedding yan. Yes, oo, masarap pakinggan. Gusto ko yan. Beautiful in white. Okay, sige. Hindi ba yun? An empty street, an empty house, a hole inside. Ano ba yun? Subukan natin. Salamat sa pag-stay. Nabigyan ako ng 32 thumbs up at 20 million people na nandito. Hello, sis, kauntabay. Jocelyn Tito, para sa kasal natin. Oh, para sa kasal nyo. Double wedding ba? Kauntabay at Jocelyn T. Oo, maganda yan. Triplihin nyo na. Hintayin nyo si Donna Babe. Hintayin nyo si Donna Babe. Para triple wedding. Diba? Mas okay yun. Dr. Dreamer, andyan pa rin. Salamat. Nako, ayaw mag-connect ng AirPod. Ayun, nag-connect na.
Westlife, okay. Sige na, subukan natin. Oo nga naman, pang wedding siya, no? Kay Kulit Channel, salamat, salamat ha. Shoutout sa'yo, kay Kulit Channel. Yun. Okay. Mahirap ah. Kaya natin to. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life has found its missing piece. So as long as I live, I love you. Will heaven hold you? You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Mudra! Maraming salamat. Rodolfo Bacaro. Salamat, salamat. Guys Sayla, Iwasaki, salamat. Arigato. Salamat sa inyo. May request po, kaya kailangan pong kantahin. Maraming salamat po. What we have is timeless, my love is endless, and within ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live, I love you. Will heaven hold you? You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Salamat po sa pagpunta. Salamat po. You look so beautiful in white. Salamat. Maganda nga yung meaning niya, no? And if our daughters what our futures hold, I hope she had your eyes, fine like you and I did. Yeah, when she falls in love, we let her go. I walk her down the aisle. She looks so beautiful in white. You look so beautiful in white. So as long as I live, I love you. Will heaven hold you? You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Salamat po. Salamat po, salamat po. Sa'yo naman, nakakuha ko ng kaunting-unti, ano? Maraming salamat. Naku po, may 24 million people na nandito. Salamat po sa palakpakan.
Salamat po at natawa sila. Ayun, ang daming palakpakan. Baka naman, magpakulay na dyan. Joke lang po. Ayan, dumating na po si Rodolfo Bacaro, si Len Vlogs po. Maraming maraming salamat, Mudra. At hindi ka lumiliban. Perfect attendance ka po. Opo, oo. Sabi nga nung teacher daig mo pa yung yung valedictorian perfect attendance ka. Kaya ikaw ang valedictorian. Second, salutatorian lang daw yung pinakamatalino kasi complete kumpletong-kumpleto, walang absent. Maraming salamat, Mudra. So, Akim, ayun, nandiyan pa rin, Juana Lim Valencia. So, Akim, at sana po't nagustuhan nyo at naiparating ko yung mensahe ng kanta para sa inyo. Kay Kulit Channel, hello! Salamat! Iniintay kita. Sabi ko, hindi yata darating si kapatid. Salamat sa'yo, shoutout sa'yo, kay Kulit Channel, kay si Channel, yes! Gisayla Iwasaki, magandang magandang gabi din sa iyo, host. Maraming salamat sa muling pagpunta. Gisayla Iwasaki po is nakabase sa Japan, isang monetized channel din po yan na nagsasagawa ng LS. Sana po ipakidikitan natin siya at tandaan po, para sa ekonomiya, huwag pong i-skip ang harang. Opo, darating din po tayo sa panahon na ganun. So, mismo tayo, sasabihin natin, please po, wag paki-skip ang harang. Opo, para sa ekonomiya. Ayun, may nagpalipad na. Rodolfo Bacaro, Isayla Iwasaki, thumbs up dan host. Maraming salamat. Yeah, very nice song. Very nice song. Ang ganda ng meaning niya. Hanggang sa nagka-daughter sila. You look so beautiful in white. So as long as I live, I love you. Will hand and hold you. You look so beautiful in white. I love you, loves ko. Baka naman. Painitin natin ang gabi. Oops! Wag dyan. Virgin, pare ko. Galing, pare ko. Maraming salamat. Yes, inintay ko ang aking utol. Wala pa. Isayla Iwasaki, nagustuhan. Maraming salamat sa inyo. Kontabay Mix. Jocelyn T, shoutout sa iyo. Misteryosa 27. Jocelyn T2, andyan pa rin. Juana Lim Valencia, here na host. Maraming salamat. Misteryosa 27. Hi sis. Ronald Alan P, maraming salamat sa palakpakan nyo. Jocelyn T, Alan Perez, Jean PH. Hindi ko sinasabi yung Daniela baka Daniela yung dikitan, pero okay lang ba dikitan to, Daniela? Krisya, Donna Bib Cueto, Nile O'Nile, maraming salamat. Maraming salamat Sukran, Sadik, from Middle East si Nile O'Nile. Ayan. Misteryoso 27, ang sweet nyo naman ni Ronald Alan P. Nilalanggam na daw sila. Kaysa Channel, hello, Misteryoso 27. Jocelyn T, Yahoo. At Jean PH, Misteryoso 27. Loves ko, salamat sa papuso. Jean PH, Ate Ganda, Jocelyn T, Sis Donna, Mr. Chinito, So Akim. Hi din daw, sabi sa lahat. It's me, Mars Channel. Maraming salamat sa palakpakan. Misteryoso 27 ay hi at kay Channel, kay Kulit Channel, maraming salamat muli. Kay Channel, andyan pa rin, Misteryosa, isang ulit pa. Swak na, yes. Pag-aaralan natin yan. Swak na, oo. Pagka lalakad na tayo sa altar. Pagdating ng panahon. Jocelyn T, ganun talaga. At Misteryosa, 27. Involved lagi. Yes naman, Kung nasan yung isa nasan ang kabiyak, dapat nandun ang isang kabiyak. Jean PH, Anyong, sabi ni Soakim, Misteryosa 27, haha. Jocelyn T2, pumapalakpak pa rin, maraming salamat. Dito lang, tambay host. Kuskus pa, ingat maraming salamat Jubilin Tudtud, in the HK Live Vlog, salamat din. Jocelyn T, salamat sa palakpakan. Bagsakan mo ng isang mabigat host. Building! Bagsakan tayo ng building, mabigat. Misteryosa, yung pambato, ika nga. Okay, sige. Pambato, sige. I-set up mo dyan. Set up mo yung pambato. yung pambato ng touching, yung malaking piso. Joanna Lin Tudtud, tambay po. Salamat Joanna Lin 1, Joanna Lin 2. Ay, Jubilin 1, Jubilin 2, Jubilin Tudtud 1. Meron pang isa yan, alam ko yan. Jocelyn T. Kulay red rose, oo nga, kulay na red. Bubulgahi, nagpalipad. At $100 yan. Maraming salamat sa iyo. Bubulgahi. Ako si LT Dodo, thumbs up dan host. Late ako ngayon. Hindi, saktong-sakto lang ako. At dahil dyan, matatalo ko mamaya sa ML. Ayan, ang ML King. Ako si LT Dodo. Maraming salamat.
Kapatid na Mr. Chinito, salamat sa'yo. Jocelyn T, ako si LT Dodo. Hello, sabi daw ha. Hello daw sa'yo, sabi ni Jocelyn T. Ako si LT Dodo. Kauntabay TV Mix, maraming salamat, sista. Wow, daming bisita, always yan. Kaya nagpapasalamat ako sa inyo. Laging sumusuporta sa akin. Maraming salamat. It's me, Mark Channel. Salamat sa iyo, Rafael Kanashiro. Kagaling naman kumanta ni host. Maraming salamat sa iyo ha. Idol kita, idol kita. Alam mo kong bulahin. At dahil dyan, bibigyan kita ng jacket. Virgin Pare Koy, sana may ganyan din akong boses host. More power Pare Koy. Maraming salamat ha. Alam mo na talagang sabi nga ng loves ko, ilabas mo yung itinago mong matagal na boses at mahasa ulit. Salamat. Nagiging instrumento rin kayo para muling manumbalik ang aking kumpiyansa sa pagkanta. Minsan kasing nawala, oo. Nung natalo ako sa isang contest kasi in-expect ko talaga ako mananalo eh. Oo. Naging runner-up lang ako doon. Kala ko ako yung champion, oo. Naging runner-up lang. Dalawa lang kasi kami noon eh. So champion siya, runner-up ako. Gusto kong jugjugin. Para ako yung maging champion. Host, bago si Rafael, sabihin mo paano ang tamang pagdikit. Oo nga naman, maraming salamat, Misteryosa 27. Kapatid na Rafael, idol, Rafael. Sa tamang pagdikit, i-type mo kung paano mo nakita yung kaniyang channel dyan. Tapos, pasukin mo. Habang pinapasok mo, pag-aralan mo kung anong hilig niya. Tapos, humanap ka na maikling palabas. Panoorin mo yan. Halimbawa, may 1 minuto o kaya 2 minuto. Panoorin mo, okay lang. Hindi naman bilisan. Tapos, kung ano yung nakita mo sa palabas niya, yun ang ikomento mo. Tapos huwag kalimutang i-thumbs up. Tapos pindutin ng pulang saging para maging iba ang kulay. At pindutin mo na rin ang kalembang todo para updated ka sa lahat ng mga kanyang aktibidades ng iyong dinikitan. Makasunod ka sa kanyang mga aktibidad. Tulad pagka nag-i-LS ang isang tao, mas marami ka makikilala. Magiging gala ka. Magiging gala ka. Tulad ko, naging gala ako. So, eto sila ngayon, patunay yan na kaya ang daming tao ngayon dahil mga tunay na kaibigan yan. So, maraming salamat sa inyo. Virgin Pare Koy, natawa. Jubiling Team Chinito, shout out. Siyempre, always yan. Shout out. Team Chinito. Maraming salamat. Loves ko, Misteryosa 27 sa paalala. At sa nagpalipad dyan, Wubulgahi, maraming salamat sa mga hindi pa po kadikitan ni Wubulgahi. Gusto kong i-silent yung Tubulgahi. Oo, gusto kong i-silent yung W. Siyempre, ano po ba yung pambato ko? Pambato ko matataas eh. Kailangan tumungtong ng upuan. Sabagay yung lang, hindi na natin naabutin yung mataas. Ano nga bang kanta yun? Ano nga bang kanta? Pwede ba yun? Baka mag-react. Hindi, wag daw sige. Alalahin nyo ko pagka bumibirit na ako ha. Kailangan ni mahina lang para swabing-swabe ang paghihiwalay ng bawat isa. Sabi nila, lahat ng sobra nakakasama, lahat ng sobra minsan nakakamatay. Sabi ng kantang to. When she cries. I'm just the pieces of a man I used to be. Too many bitter tears are raining down on me. I'm far away from home, and I've been facing this alone for much too long. Oh, I feel like no one ever told the truth to me about growing up and what I'm struggling would be. In my tangled state of mind, I've been looking back to find where I went wrong. Too much love will kill you if you can't make up your mind.
torn between the lover and the love you leave behind. You headed for disaster, 'cause you never read the signs. Too much love will kill you every time. Okay lang? I'm just a shadow of a man I used to be. And it seems like there's no way out of this for me. I used to bring you sunshine. Now all I ever do is bring you down. Oh, how would it be if you were standing in my shoes? Can't you see that it's impossible to choose? No, there's no making sense of it. Everywhere I go, I'm bound to lose. Oh, oh, yeah, too much love will kill you. Just as sure it's not at all. It will drain the powers in you, make you bleed and screaming and growl, and the pain will make it crazy. You're the victims of your crime. Too much love will kill you every time. Tama na po yun. Baka magiba ang bubong. Salamat po. Pangako po yan sa aming lalapagan. Na pangalawa, makakatodo na po tayo. Rock and roll. Host, yung request ko, I won't give up. Napaisip ako Kate Andrea Tudtud, naku po, pinasok na lahat. Ayun. Maiba naman kaya, When She Cries. When She Cries. Maraming salamat sa mga palakpakan. Paano po ba? Ako'y humigit na po sa 1 oras. Okay lang po ba? Hindi ko po alam kung mag-i-LS si kapatid na Beans. Tanungin po natin. Oh, hindi ko yata alam to Jason M. Rush. Oo, alam mo naman ako pag kumanta. Oo, napapabirit. So, Akim. Pag di kaya, ok lang. Subukan natin. When I look into your eyes, it's like watching the night skies or a beautiful sunrise. Well, there's so much they hold, and just like them old stars, I see that you've come so far to be right where you are. How old is your soul? Well, I won't give up on us, even if the skies get rough. I'm giving you all my love. I'm still looking up. And when you're needing your space to do some navigating,
I'll be here patiently waiting to see what you find. 'Cause when even the star, some even fall through the air, we've got a lot to learn. God knows we're worth it. Taasan nito. No, I won't give up on us, even if the skies get rough. Parang si Jocelyn Tilang yan. Siya ang batas. Ako rin ang batas. Putulin natin yan pagka alam natin mapapahamak tayo. Mhm. Okay. Try natin ha. Hugot song, oo. Yun pala yun. The road I have traveled on is filled with good intention and littered with broken dreams that never quite came true. When all of my hopes were dying, her love keeps me trying. She does her best to hide the pain that she's been through. When she cries at night, and she doesn't think that I can hear when she tries to hide all the fear she feels inside. So I pray this time I could be the man that she deserves, 'cause I die a little each time when she cries. First time kong kinanta to. Pero syempre, narinig ko na rin. She always been there for me whenever I'm falling. When nobody else believe, she'll be there by my side. I don't know how she takes it. Just once I'd like to make it. Then there will be tears of joy that fills her loving eyes. When she cries at night, and she doesn't think that I can hear when she cries to hide all the fear she feels inside. So I pray this time I could be the man that she deserves, 'cause I die a little each time when she cries. Kuha para nakuha. Pwede na ba? So I pray this time I can be the man that she deserves, 'cause I die a little each time. Galing nung kanta. Thank you. Maraming salamat. Salamat po at nag-overtime na po ako. Sige po, isakto po natin na talagang Tita Marie. Mega shoutout po. Talagang Tita Marie from our very good friend. Maraming salamat na isang
monetize channel at super duper megalicious kung sumuporta. Maraming salamat po sa pagpunta. Talagang Tita Marie, maraming salamat po sa iyo. Salamat po. Wow. At dahil dyan po open request po. Talagang Tita Marie, ilalaktawan ko po lahat ng iba dyan. Sige po. Pinilit kong makarating os. Maraming salamat po. Isa pong karangalan po. Isa pong karangalan na dito ka. Sa akin po ang karangalan. Salamat po. Salamat. Ayan po. Shoutout po ulit. Talagang Tita Marie. Maraming salamat po. Wow. Ang gaan ng piling, ang gaan ng loob ko sa'yo, ang gaan ng piling. Dahil andyan si talagang Tita Marie. Talagang Tita Marie, andyan na. Mike Francis, let me in. Kaya ba? Let me in? Let me in. Dami na, yun na. Sino po na una? Paano ba yun? Let me in. Try natin na. Siyempre, pag kasi kapatid ang nag-request Hello po, talagang Tita Marie, maraming salamat po. Kita nyo po dyan ang Team Chinito. Kumpletong-kumpleto po. Ganyan po sumuporta ang bawat isa. Mike Francis. Anong year to? Talagang Tita Marie, nice to see you here. At opo, nakakatawa. Parang hindi ko pa narinig to, kapatid. Parang team song to sa isang kanta, no? Ha. Luma yan, pero the best yan, Brad. Oo nga, ang ganda. Para na ano ko to sa isa sa palabas ni Tom Cruise. Let me in. Papasukin mo na ako kasi. Sa susunod kong LS sa Monday. Kakantahin ko to at hindi ko pa talaga, hindi pumasok sa urat ng aking kaisipan. Dali po Welcome ko po ulit ang nandyan. Talagang Tita Marie, maraming salamat po. Ito po ako sa personal, hindi po sa personal. sa LS po, maraming salamat. Kapatid, sa Monday. Kauntabay, sabi ni talagang Tita Marie, 82 videos still rolling. Wow! Keep rolling. Keep rolling. Mudra, Rodolfo Bacaro, maraming salamat po. Backread po tayo. Ayun po, sabi ni talagang Tita Marie, Mr. Chinito, tapos na yung sayo. Kate Andrea Tudtud, maraming salamat muli. Lumayan ako, the best. Ang ganda nung kanyang music. So, pag-aralan ko. Oo. At isa ring makakatulong sa akin yon, di ba? Malaman ko yung bawat genre ng bawat kanta. So, mahasama ulit ang aking itinatago at kinukubling boses ng katagal-tagal. Maraming salamat sa iyo. Sinalang kita kagabi Sister Rolling. Maraming salamat po. Talagang the best ka, Tita Marie. The best ka talaga. Maraming salamat. Good morning sa lahat ng nandito. Sabi ni talagang Tita Marie. Salamat po. Ayan po, sa mga hindi pa po actually, sino po ba hindi nakikilala kay Tita Marie dito? Siyempre, iba po ang sikat. Pagka nag-LS yan, minimum niya po yung 200 sa kanyang tahanan. Salamat. Oo, pumwede yung kanina. Salamat at nadali ko. Virgin pare ko, yes, galing talaga. Oo nga, dati pa, nung bata tayo, mga awit tayo. Huwag mong galingan masyado, sabi ni Gin PH. Nako, oo, natural lang natin yan. Minsan talaga lumalabas yung talento ng isang tao pagka marami sumusuporta. Siyempre, salamat sa loves ko at salamat sa inyo sa patuloy na pagsuporta. Maraming salamat. Mary Joy Inigo Vlogs. Oy, andito ka. Alam ko may LS ka. Maraming salamat Kapatid na Mary Joy Inigo Vlogs. Kapatid, dakala salamat. Alan Perez, alayan. Tita Marie, maraming salamat po sa inyo. Opo. Salamat po muli. 10 minutes na lang po ang aking hihilingin. Sana po isamahan niyo pa po ako.
Ayan po, sa mga hindi pa po nakakilala kay Tita Marie, andiyan po. Nile O'Nile, maraming salamat sa iyo ha. Salamat sa iyo. At kanina si Jubilin Dagansilong, andiyan pa ba? Si Rafael, andiyan pa ba? Ako si LT Dodo, nakadikitan mo na ba si talagang Tita Marie? Maraming salamat po muli. Hindi maikubli ang aking ngiti. Opo. Tamang-tama po ang aking pag-aahit. Sabi ko, napipil ko may darating na matayog na panauhin. Ayun po. At kumatawan si Tita Marie doon. Maraming salamat po talagang Tita Marie. Hindi ko alam ang aking sasabihin. Pero maraming salamat po. Thank you. Thank you. Ang babait ninyo. Thank you. Salamat po ng marami. Opo. Nahasa po kay Mr. Chinito. Opo. Ito po yung mga itinatago niyang yung other side niya, ako po yun. Ayun. Kaya po medyo, ayun pa, may dumating pang isang kaibigan. Naku po, paano po tayo mag-i-end nito? Ang isang kaibigan ko from Middle East na isang monetized channel. Tatanungin ko muli. Auto Tips, Idol, Premier ko niya. Promote naman yan lahat ng kaibigan. Anong oras? Auto Tips TV? Pakisulat mo dyan. Maraming salamat. Auto Tips TV, It's Me Mark Channel, andyan pa rin. Rafael Kanashiro, sana ay marami kang naging kaibigan ngayong gabi at sa mga susunod pang gabi at sa mga susunod pang oras na mag-i-LS ang bawat isa rito. Sana lagi kang dumalo hanggang sa marami kang mapulot na tamang paraan kung paano ang pakikipagkaibigan, ha? Talagang Tita Marie, sanay na mag-host. Opo, nasanay na po. At ngayon po, talagang ginagalingan ko dahil nandyan ka. Talagang Tita Marie. Kauntabay TV Mix. Wow, talagang Tita Marie. Salamat. Yes. Salamat. Nile O'Nile Ninja, andyan pa rin. Nile O'Nile, maraming salamat. Sadik. Paul Dreams, maraming salamat. Paul Dreams, monetized channel din po yan. From Hong Kong. Busy nga lang po. Kaya medyo, alam niyo na po ang mga taga Hong Kong. Pagka sa araw talagang busy. Maraming salamat sa pagdalo, kapatid na Paul Dreams. Maraming salamat sa hindi pa po kadikita ni Paul Dreams. Sana po makipagkaibigan po tayong lahat. Lahat po nang nandito, ako po yung naging instrumento para po magkita-kita yung kaibigan ko sa iba, kaibigan ko rito, kaliwat kanan, hanggang sa maging kaibigan ng lahat, maging solid po tayo. Sana po panatilihin natin yun. Maraming salamat sa inyo. Virgin pare ko, keep safe lagi. Keep safe lagi. Yes. Oo, lagi naman. Lagi naman ang tayong natawag sa taas at patnubayan ng bawat isa sa atin. Oo. Talagang Tita Marie, marami pa kayong tao host. Sayang kung magsasara na host. Okay po, sige po. Hindi pa po muna at kararating lang po ng aking kaibigan din na si Auto Tips. Tinatanong ko kung anong oras ang kanyang premiere para makasuporta at makadikit na rin. Si Auto Tips TV po ay pag pumunta ka sa kanyang LS, dati pa po, matik po yun, bibigyan kanya ng 10 saging po talaga kaagad. Opo, yun po yung pa-welcome niya. Tapos, magpapalabunutan, maglalaro ng WH. Opo, yun po yung isa sa nakatulong din sa akin. Hanggang sa sabi niya, mag-LS ka, ang dami. Tulad ni Mr. Chino, mag-LS ka. Tulad ng Labs ko, mag-LS ka. So, inipon ko po lahat yun hanggang sa ito yung nakalabasan. Pagpasensya nyo na. Ito yung nakalabasan. Sa kakapulot ko, ito yung nabuo. Kung paano magbenta sa larangan ng YT. Maraming salamat po sa inyo. Shout out. Talagang Tita Marie, sabi ni Jocelyn T, Jean PH, andyan pa rin. Bubulgahi. Tol, bubulgahi. Ayan, pakidikisan si talagang Tita Marie. Maraming salamat sa inyo. Si Auto Tips, anong oras ba ang iyong premiere? Ayos lang, talagang Tita Marie. Sabi naman ni Jocelyn T. Okay, kapatad, para sa mga in love, dito, banatan in Beautiful in My Eyes. Beautiful in My Eyes. Okay, si kapatid na Vince P. Vlog po pala, ay naka-silent. Bakit po kaya naka-silent LS siya? Beautiful. You're my peace of mind in this crazy world. You're everything I try to find.
Your love is a pearl. You're my Mona Lisa. You're my rainbow sky. And my only prayer is that you realize you'll always be beautiful in my eyes. The world will turn and the seasons will change, and all the lessons we will learn will be beautiful and strange. We'll have our fill of tears, a share of sights. My only prayer is that you realize you'll always be beautiful in my eyes. You will always be beautiful in my eyes. And the passing years will show that you will always grow ever more beautiful in my eyes. Yun talaga yung range ng boses ko. When there are lines upon my face from a lifetime's of smile, and when the time comes to embrace for one long last while, we can laugh about how time really flies. We won't say goodbye, 'cause true love never dies. You'll always be beautiful in my eyes. You will always be beautiful in my eyes. And the passing years will show that you will always grow ever more beautiful in my eyes. The passing years will show that you will always grow ever more beautiful in my eyes. Muli po, maraming salamat. Salamat po. Maraming salamat. Naku, may nakasunod po. Salamat po muli. My favorite song, sabi ng aking kaibigan. Yes. Ayos bro, dami na in love. Oo. Yan ang pinakamasarap na pinagkaloob ng Diyos sa atin, ang pag-ibig. Ang pag-ibig, oo. Ang pag-ibig. 'Di ba? Talagang Tita Marie, very talented si Os. Opo. Kailangan po pag nasa harap nyo ko, kailangan po nalilibang kayo, naaaliw kayo, nag-i-enjoy kayo. Lahat po ng kaya kong gawin para lang po mapasaya kayo, para matumbasan ko po yung sayang nararamdaman ko dahil po sa suporta nyo. Kailangan kong gawin yan. Opo. Sa mga po nag-request, paaaralin ko po yan, pangako po yan. Maraming salamat. Sabi nga ng aking kaibigan na si Georgia and Wiljo, my favorite song. Yes, salamat po sa palakpakan. Haha, lumiyong ka pa, syempre. Para sa kanya yun. Oo. Talagang yan alam mo na,
Pagka in love ka, minsan na baduy sa ibang tao, pero hindi natin pansin yun. Oo. Kasi pag in love ka, magic yan. Got to believe in magic. Oy, narinig ko yun. May nag-react, syempre. Ang aking sintang irog. Pilit ka mang ikay nilalangit. Sige, syempre. Hahamakin ang lahat. Makamtang ka lamang. Baka naman. Maraming salamat po, Team Chinito. Wow! Nanatili po sila mula umpisa. 24 million people na nandito at binigyan po ako ng 42 thumbs up. Maraming salamat po. Mali yata. Aha, kay David Pomeranz pala yun. David Pomeranz po. Maniwala ka. Anong Tagalog ng magic? Sa kababalaghan. Tama ba? Take me to your heart. Show me where to start. Let me play the part of your first love. All the stars are right. Every wish is ours tonight, my love. Fairy hosts who wait, trusting love to fade, finding out too late that they've lost it. Never letting go, they will never know the ways of love. Got to believe in magic. Tell me, how do people find each other in a world that's full of strangers? You've got to believe in magic, something stronger than the moon above. 'Cause it's magic when two people fall in love. Sa mga inlababo dyan, I may never know why I need you so. All I need to know is this feeling. Handle it with care. We were born to share these dreams, my love. Got to believe in magic. Tell me, how do people find each other in a world that's full of strangers? You've got to believe in magic, something stronger than the moon above. 'Cause it's magic when two people fall in love. Salamat po, may nakakita akong binati ni Mr. Chinito. Maraming salamat po sa pagdalo sa aking LS. Mabuhay ka po. Got to believe in magic. Tell me, how do people find each other in a world that's full of strangers? You've got to believe in magic, something stronger than the moon above. 'Cause it's magic when two people fall in love. Salamat po sa mga nag-iibigan dyan. Sana po panatilihin natin. Naglalagablab ang ating puso sa pag-ibig. Naku po. Nababasa ko. Opo, maraming salamat po yan. Salamat po at patuloy kayo na-in-love. Talagang Tita Marie.
Salamat po sa mga tao nandyan. It's Me Mar Channel. Perfect yan. Nako. Perfect? Perfect ba? Perfect? Ting tinin tin. Tin tinin tinin. Salamat po, Team Chinito. Maraming salamat. At sa 22 million people na nandyan po, maraming salamat sa inyo. Salamat po. Kaya ko kaya to? Texas Registered Hungry. Long time no see. Maraming salamat po. Texas Registered Hungry. My life is brilliant. My life is brilliant. My love is pure. I saw an angel. Of that I'm sure. She smiled at me on the subway. She's with another man. But I won't lose no sleep on that, 'cause I have a plan. You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. It's true. I saw your face in a crowded place, and I don't know what to do, 'cause I'll never be with you. Texas Registered Hungry, Mr. Chinito. Yes, always welcome po. Maraming salamat po. Yes, she's caught in the eye as I walk on by. She could see from my face that I was high, and I don't think that I see her again. But we shared this moment that would last till the end. You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. It's true. I saw your face in a crowded place, and I don't know what to do, 'cause I'll never be with you. Da-dun-da-da. Dun-da-da-da-da-da. You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. It's true. There must be an angel with a smile on her face, when she thought that I should be with you. But it's time to face the truth, that I'll never be with you. Salamat po, salamat. Maraming salamat po. Naku po, nag-i-enjoy at hindi natin napapansin ang oras. Maraming salamat po muli. Muli po, talagang Tita Marie. Isang karangalan po. Gayun na rin po, Texas Registered Hungry. Maraming salamat po. At sa lahat po nag-enjoy dyan, Nile on Nile, salamat po. Parang Wiljo, salamat. Superman. Balane Siblings. Super mega organic shoutout po sa iyo. Balani Siblings, isang karangalan po. Maraming salamat po. Superman? Pwede pa ba, labis ko? Tinatanong ko ang aking Manny at Jer. Pinaghalo yan, manager. Fight for fighting, di ba? O fight for fighting. Paano po ba ito? Pag chinarge ko yung cellphone ko, hindi po ba mamamatay? Sana hindi mamatay. Ayun. Naglubat na si Dudong.
Ala, sige Dudong, kanta pa Dudong. Kanta Dudong. Ala, Dudong Dudong. 5 bro, 5. Nako. Sige po. Salamat po. Vodka, please. Woo! I can stand to fly. I'm not that naive. I'm just out to find the better part of me. I'm more than a bird, I'm more than a plane, more than some pretty face beside a train. And it's not easy to be me. I wish that I could cry, fall upon my knees, find a way to lie, but I hope I'll never see. It may sound absurd, but don't be naive. Even heroes have the right to bleed, and maybe deserve, but won't you concede? Even heroes have the right to dream, and it's not easy to be me. Up, away from me. Well, it's alright. You can all sleep sound tonight. I'm not crazy or anything. I can stand to fly. I'm not that naive. Men were meant to ride with the clouds between their knees. I'm only a man in a silly red sheet, digging for kryptonite on this one-way street. Only a man in a funny red sheet, looking for special things inside of me, inside of me, inside of me. Inside of me. I'm only a man in a funny red sheet, only a man looking for a dream. I'm only a man in a funny red sheet, and it's not easy. Ooh, ooh, ooh. It's not easy. It's not easy. It's not easy to be me. Salamat po sa bahay namin kinainan, kila Kapitan, na nagpaunlak po. Medyo yung tagilo, gusto ko po ulit tikman. Salamat po sa pabalot kay Konsihala. Opo, pinagbukas po kami ng bintana, kaya preskong-presko habang kumakain kami. Maraming salamat po sa inyo. Salamat po at lumalalim na po ang gabi. Paano po bang ating gagawin? Ako po medyo totoo po nahihiya na po at dahil po mula umpisa, 8:30 po, hanggang po ngayon, andyan po kayo sa akin. Maraming salamat. At si kapatid na Chinito, 90s Siyam Brads, oo. Bubulgahi, maraming salamat kay si Channel, Jubilin Tudtud, Tamsak, 4 host. Wow! Oo nga po, umabot na ako ng 46. 4 na lang. Salamat po. Mr. Chinito, pwede, ayos. Alright. One of these days, kapatid na Mr. Chinito, magsasama-sama tayo nila Ronald Allenby. Malay mo sa bahay mo, di ba? I-set up na yung sound system dyan. Paring Wiljo, salamat. Ang galing. Maraming salamat Paring Wiljo. Georgia and Wiljo. Maraming salamat. Alam ko, nandiyan pa si Dr. Dreamer. Salamat po. Balanes Siblings, maraming salamat po sa inyo muli. Nile O'Nile, maraming salamat. At syempre, talagang Tita Marie sa bumubuo po ng Team Chinito na talagang solid kong sumuporta.
Opo. Maraming salamat po sa inyo. Sa aking mga kaibigan dyan, salamat po. Virgin Parekoy, salamat Parekoy sa suporta kahit namamaga pa ako. Sokran. Maraming salamat. Kate Andrea Tudtud, naku po, pinaulanan ako ni kapatid na Jubilin Tudtud ng kanyang mga alagad na todo sumuporta. Maraming salamat. So Beautiful, ayun, nakakanta ko na po. Maraming salamat. Superman, ayun. Balani Siblings, thank you po Nile Onay, nandiyan pa rin. Alad Peren, syempre. Kaya yan, Brad. Yes, kaya yan. Nakaya na naman. John Paul Rimboa. Kosa! Kapampangan tamo pag maragul ko, dakala salamat. Ini po, John Paul Ramboa po, nakasama ko rito sa Macau nung panahon ni kami naghahanap ng pagkakakitaan. Yung part-time, ayan po, maraming salamat, John Paul. Talagang sinubscribe mo, sinuportahan mo ko. Maraming salamat sa iyo at ingat-ingat lagi Dakala salamat. Pa magbalik mo Macau, kung bala kayo mga katalelo, agamat may lelot. 90s Young Brads, maraming salamat. Muli, maraming salamat John Paul Rumboa, ayan, isang tunay na kaibigan. Hindi po siya YouTuber, pero siya po sumusuporta. Maraming salamat sa iyo. Alright, pwede, ayos. Sabi ni Mr. Chinito, talagang dito ngayon, maraming salamat din sa iyo. Maraming salamat po muli. Sa lahat po na nandito, maraming salamat po sa inyo. Connie Amihan, Tamsak Dan Host, saktong-sakto lang po. Kapatid na Connie Amihan, maraming salamat. Ayan po, mag-backread ka po, baka po may hindi ka po kaibigan dyan. Opo, muli ko pong lagi sinasabi, lahat po nang nandito ay mga tunay na kaibigan, tunay sumuporta, solid po yan. Opo, maraming salamat sa inyo. Napakasaya ko po kasi mula sa isang kaibigan dito, saan man dako ng mundo ng YT. Unti-unti na pagsasama-sama natin sa ating mga LS tulad po ng gabing ito, napapagsama-sama ko ang mga kaibigan ko na hindi pa magkakilala hanggang sa ako yung magiging ugat kung bakit sila naging magkaibigan. Maraming salamat po muli sa inyo. Walang humpay na pasasalamat. Salamat at tayo'y magkasamang muli. Salamat at may gabing nakaraan sa kaunting kasiyahan. Salamat po. Meron na lamang po kung totoo na po ito, magpapaalam po hanggang 10:30 lang po tayo. Opo. At syempre po, kailangan po magpahinga ng aming kasama sa bahay. So, maraming salamat po. Parang Wiljo, andyan pa rin. Sige po. May nalampasan po ba ako sa mga request? Baka naman. Patawarin po. Misteryosa 27. Naku po. Ikatutuwa ko to at dahil dyan, may masahe ka mamaya. Ay! Kakanta pa ako. Baka buong katawan masahihin. At meron siya request. Nako, na-overlook ko yata. Nako, pasensya na Asan kaya yun? Nako. Pascar. Paano ba yun? Labs ko kay Pata Baloy. Auto tips, dito lang ulit host. Yes, anong oras yung premiere? Idol. Ronald Alampi, salamat po. Opo, hihingin ko po yung unting sandali pa po para makapag-end ako ng 10:30. Sana po samahan niyo pa po ako. Alam na alam ni kapatid na Chinito. Yes, tama. Tracy Chapman. Mauutal ako nito. You gotta find a scar. I want a ticket, take anywhere. Maybe we'll make a deal. Maybe together we can make somewhere. Any place is better. Starting from zero, got nothing to lose. Maybe we'll make something. Maybe myself got nothing to prove. Nagra-rap na ako. Sabihin mo kung okay lang. Natatawa siya. Woo! You got a fast car.
I got a plan, got a just to us. Patawad po, patawad, patawad. Sa susunod po yan, kakantayin ko yan. At medyo natutuyo ng aking lalamunan. Ilista yan, hindi sa banga, hindi sa tubig, sa malinaw na listahan para mapag-aralan. Sige po. Nako, napakahirap nun, loves ko. Pero kahit mahirap yan, ikakayanin. Kung ikaw nga nakuha ka yung pangkantang yun, ikaw nga nakuha kita eh. Yung pangkantang yun, sisiw lang yan, di ba kapatid? Manalig ka lang. Maraming salamat sa inyo. Auto Tips TV, anong oras ang iyong premiere? Kantahan na naman. Yes, host. Pangako yan pagka naaprobahan na yung aking live stream. Magkakantahan tayo dito. Misteryosa, banat naman host. Lupet, yes. Ayusin natin yan. Siyempre, pagka nirequest mo, kailangan especially for you. I wanna let you know what I've been going through. Okay, sige. Sige, auto tips. Okay. Darating ako dyan. 10 ng aking mga alagad. Salamat sa inyo. Salamat po sa mga nakikinig. Meron na lamang po akong 10 minuto. Maraming salamat po muli. Sana po nag-enjoy tayo. Ito po ang aking huling LS sa buwan na ito. Susunod ko pong LS is August 3 na po sa aking bagong tahanan. Ayun po, maraming salamat po. At sana ma-set up ko ng maayos. Lagyan ko ng tray ng itlog para soundproof. Opo. Maraming salamat po sa inyo. So Akim, kumusta daw? Sabi ni Tita Marie. Ayan, maraming salamat po muli. Wow, mula umpisa. Andyan po kayo lagi. Maraming salamat. Talagang Tita Marie, maraming salamat po Maraming salamat po muli. At gayon na rin kay kaninang nandito at alam kong nakikinig lang. Muli po, salamat. Balanes Siblings, maraming salamat po. Nile O'Nile, Connie Amihan, Virgin Paricoy, salamat. At aking kaibigan na si John Paul, maraming salamat sa iyo. Sa mga request nyo po, sana po inasiyahan kayo at naabot ko ang kaunting kiliti na mga minimithin yung kantahin. Maraming salamat. Georgia and Wiljo, andyan pa rin. Alam ko, naka-BG lang din si kapatid na Paul Dreams. Maraming salamat. Doc the Dreamer, maraming salamat din. At sa bumubuo po ng Team Chinito, maraming salamat po. Maraming salamat po. Sa mga bagong kaibigan ko po na dumalaw dito, maraming salamat po sa inyo. Sana po sa mga susunod po, sasamantalahin ko yung unting oras na ito. Sa mga susunod ko pong mga LS, magkita-kita po tayong muli. Nagiging masaya po ang aking LS at nagiging makabuluhan dahil po sa inyong tulong. Kung hindi nyo po ako inaaliw sa inyong mga request, kung hindi nyo ako kinakausap, wala rin po ako may babatong magandang salita. Kaya maraming salamat po sa inyo. Yes, talagang Tita Marie, Donna Babe Cueto, kumusta ka daw? Opo. Maraming salamat. Salamat din po Tita Marie at yung po ay patunay kaya kami nandun dahil po sa walang humpay niyong pagsuporta sa bawat isa amin. Maraming salamat. Nile O'Nile Ninja, maraming salamat Maraming salamat. Onting sandali na lang po. Tayo po'y tumayo at tayo po'y umupo. Maraming salamat po. Gusto ko lang po kayong patawanin sa ilang minuto. Salamat po muli. Last song. Yung simple na lang po. Yung simple na lang po. Alam ko na. Yung app na... Hindi yung app na... Yung theme song ng app. Oo, yung theme song ng app, yung paborito kong cartoon siya, pero maganda yung ano niya. Tamsang Dan host. Mr. Joko, naku naman po. Inuulang po ako ng mga kaibigan talaga. Mr. Joko, idol talaga kita. So Akim at Balanes Siblings, ismoso po sa'yo. Super mega organic shoutout po, sabi ni So Akim, Balanes Siblings, maraming salamat. Jocelyn T, hello sa'yo, Master Joko.
Maraming salamat. Paul Dream, sabi ko nga ba, andyan pa rin. Salamat po talaga. Master Joko, maraming salamat po. Host, maraming salamat po. Salamat po sa pagdalo sa akin. Master Joko is isang monetized channel na rin po yan. Sana po i-supportahan natin. Maraming salamat. Angel Fralipo-lipo ba? Yes, Angel. Madali lang pa ang Angel. Ay, kayang-kaya ko yan kahit nakapikit. Angel. Angel, Angel. Dali Prali tayo, Angel. Sige po, pagbigyan natin. Nakapagalata ang aming edad. Ay, ba't Robbie Williams to? Naku, naalala ko si kapatid na taga Lopez. Sige po. Mabagal yan, yes. Bagalan natin. Ba't yan ang lumalabas? Fralipo-lipi. Angel. Keisha Channel, hindi ka daw ma-search ni Tita Marie. Master Joko, maraming salamat Angel by Fralipo-lipi. Great. Naalala ko na. Everybody sit down and listen. Wanna tell you what you've been missing. Secrets. Six secrets. Angel came out nowhere and vanished without a warning. Angel, like an angel. And when she moves, the way she glides across the room, just like an angel. I wish that I could see her one more time. And when she moves, the way she glides across the room, just like an angel. I wish that I could see her one more time. She plays a game of longing. See the place, some big time living city. Big city. That every time I come back here and feel the smell of country air, it's heaven. Oh, my heaven. And when she moves, the way she glides across the room, just like an angel. I wish that I could see her one more time. And when she moves, the way she glides across the room, just like an angel. I wish that I could see her one more time. Salamat po. Master Joko, salamat. Dahil online, nakita ko pa rin, nandiyan pa rin. Yes, Donoy Cueto, salamat. Kapanahunan mo yan, kaya pumapalakpak ka. Sino ba naman hindi nakakilala sa Prali, di ba? Kasi yun, mabuhay ang New Wave, yes. Mabuhay tayo dyan, galing. Lumaki ako sa New Wave, di ba? Ang haba ng interlude niya. May bouncer na sumasayaw, no?
And when she moves. Alam niyo yung patalastas na 20, no? Diba? 1, 2, 3. And when she moves, the way she glide across the room, just like an angel. I wish that I could see her one more time. And when she moves, the way she glide across the room, just like an angel. I wish that I could see her one more time. And when she moves, the way she glide across the room, just like an angel. I wish that I could see her one more time. And when she moves, the way she glide across the room, just like an angel. I wish that I could see her one more time. And when she moves, tapos na pala. The way she... Maraming salamat po, maraming salamat. Maraming salamat. Nako, napapahaba at napapalalim ang ating gabi. Sigurado niya may iniisip na naman kanta si Mr. Chinito. Kapatad. Kapatad. Bengi na, kapatad. Baka naman. Baka naman. Baka naman. Maraming salamat sa inyo. Salamat po muli. Yung mga ganong kanta ni Prali, yan. Cassette tape pa lang talagang pinakikinggan ko na. Mr. Joko, ano yan? Ano yan? Oo, capsule siya, capsule. Nag-enjoy si host, yeah, sa song, oo. Maraming salamat. Nag-enjoy ako kasi nakikita ko nag-enjoy kayo. Ramdam na ramdam ko yung inyong energy. Yung aking energy rin tumataas. So hanggang bukas nito may hangover pa ako sa kasiyahang ito. Muli po, magpapaalam po ako. Maraming salamat. Mr. Chinito, Team Chinito, Mr. Joko, maraming salamat. At meron pong bago po, no? Anas Vlog, maraming salamat. Musta host? Kamusta rin po? Opo, sige po. Pasensya na po, nalibang si host. Nalibang po si host. Hahaha, banat. Anas Vlog, maraming salamat po. Shoutout po sa iyo ha. Pasensya na po at hindi kita napansin. Anas Vlog, wow, sana all marunong kumanta. Maraming salamat po muli. Anas Vlog, ayan po. Sana po at na-screenshot nyo po ang mga lahat ng nandito para po maging kaibigan nyo. At kayo na rin po, tanda ko na po ang inyong pangalan. Maraming salamat po Anas Vlog. Yeah, Mr. Chinito, yeah. Nag-i-enjoy po ako ng todo at alam ko at nag-i-enjoy ang bawat isa atin. So, itong mahirap yung pagpapaalam pero syempre po lahat ng simula ay may katapusan. Opo. Kaya po magpapaalam po muna ako muli, panandalian at magkita-kita tayo sa Lunes po. Opo, magbibigay daan din po ako para makasuporta Friday, Saturday, Sunday po yan. Full support po sa bawat isa sa aking mga kaibigan. Gayun na rin po para mabalikan kong dumikit sa akin, magbayad ng utang. Muli, Anas Vlog, maraming salamat sa iyo. Kon Amihan, maraming salamat sa iyo ulit. Mr. Joko, yan. Sabi niya, Mr. Chinito, thank you. Thank you daw, sabi ni Mr. Joko. Actually, siya si Master Joko. Ayan, kaya nung pagkakita ko agad, alam ko agad, Master Joko. Maraming salamat, Mr. Chinito. Mabuhay ang New Wave. Yes, mabuhay. Master Joko, maraming salamat. Jocelyn T, muli, maraming salamat. Opo, hindi ko na po muling mababanggit ang bawat isa, pero maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat po. Mabuhay po tayong lahat. Hanggang gusto natin. Pero basta naayon po sa kagustuhan ng lumalang sa atin. Gawin po natin laging makabuluhan ng ating buhay. Minsan lang po tayo pagkalooban ng Diyos ng buhay. So, gawin nating makabuluhan. Bawat yapak natin patungo sa tamang daan. Maraming salamat po. Muli, sayonara sa kanyang akasya at akin ang yakal. God bless all. To God be the glory. Paalam po, paalam sa lahat po ng dumalo. Maraming salamat po. Hindi ko po kayo mabanggit na po isa't isa pero andito po kayo sa puso ko. Maraming salamat. Loves ko, Misteryosa 27. Salamat. Isa siyang coach na mahusay. Maraming salamat. At anak ko, Angelo, Roque. Maraming salamat sa iyo mga anak.
Angel, Kevin, Luisa, Luis, Angelo. I love you all, anak. At syempre sa aking papa na malapit na mag-75 sa December. December din po ang aking birthday. Papa, I love you, I love you, I love you. Paalam na po, paalam na. Hanggang sa muling pagkikita po.